di magamahuan, mangunas na mga Ang kana may di, mo na yung pinakagrabe. Matuan na lang, panungot na lang yung dami. Pero ka na magbasa, dili. Buhay dyan ang tumot. murog na igakuan na tayo. Magitanin mo ni boss, may ugat mo. Ganyan no? Kita ka, may ugat mo, di man hilot ka. Di man ginabasa ko. Number 1 na di mo wala. Mapas mo, magka. Tubig mo ko. Basta, bulnaw ba? Bulnaw ko. Kape po ko. Turog Uy, nasa ka. Ismando ka. Ano, nadapa may nga to, no? Kapalo ang tao, napas mo di eh. Nga na din eh, ano nagsusunod no? Uy, ba, inom yung kape, oh. O sana yung Ano kay dili sobrang kuro, dili na nakagunit. Wala na, grabe na na. Di na makagunit, makagbong naman. Di na kaana ba, di na niya magugat. Mahulog na, wala na na. ano man ay ganam na siya? Mo ni pas mo. Dili siya i-explain kasi mo na siya. Dili siya i-explain. Wapas mo din ito ko. Mo ni pas mo sa kusog. Kaya ako Para nang hagokay ka, nang una ka, nang limpisa. Yan, i-relax ka 30 minutes, 1 hour, ligo. Hindi Hinaw. na, lagi mo kaging madugay. Ako mga. Huwag lang isingot mo. Yan, ako nakahuganan, relax ka. Relax, okay. Pero ang dugo, di na mato, basta-basta. Dugay na. Nalo, ano mga? Naligo, nagugubog mo na mo pangguna. Mago mo na. Oh, magsingot naman ka. Singot na, init pa yung ano. Nare-review ng buwan mo no? Pag na diya, manrapo lang kaguga, ayaw yung pagbasa. Basta. Manrapo, uga. Lang. Na ugma nakaligo. Wala ay kondisyon kay kabos. Kasi kung ano naman yung lawas, di naman Wala. kapoy. Relax na. Ang relax yun, kanang gikan kang natulong. Na mga 6 hours. Ano. Relax na gina siya. Romeo, nag-relax na 1 hour. Kaya ay. Tapos na, Kaya na sakit mo yan. hilak is nanay na no? Limugon Pero kamot raman ni nay. Limugon pa kita. Kamot ra din no? Wala may kay Kuman yan. Oh, correct. Ano dito kinabo na sumerte. Sakitan daw siya. Ang yan, gino ka na. Naagod eh. Ang naagod na ano, resulta. Resulta yan. Siyempre, sakit, gino. Oo, kasi makulod ko na yung mong gikuan. Nananad, mag-usap ka na sa mga kung nanaon lang ka na. Basta sila yan. Sa kalibo biya dito. Home service. Home service. Tawagan, ano ito din? Ato sa kalibo. Tiloto na rin mong kuhan. Ano, alam ko. Mga anak ko, no? Oo. Wala, man na kayo. Walang, Dugay kay Mahuman. oh, basically kasi 1 hour man yan. One hour man. No? Ako tumingin. Gusto ko ba, no? Lagi ang comment sa koma. Malipay po ko baka mahal. Yun, mabuti pa yung taga-digos. May hilot-hilot. May ganyan na gahilot. Nakita mo ko na sa video. Kanang trabaho na ko ba? Kita sa ubano. Para nang hilig kayo mga kuan. Ano na din trabaho? Pero dagan kayo Kaya na rin. makita pa nila ang lugar dire ano ba? Pero ang comment pag views, dagan na pinag-view yan. Views. Dagan views. Oo, kasi tanawa man nila kung sa ito ikaw ano yung Gamay kog subscriber pero dagan ko views. views. Pati na home service na ko naga-video ko na nagbiyahe. Ayan guys, mag-home service ko sa ano sa makita ko diyan home service ko. Dili lang hilot ako pati biyahe. Feel ko na mga feel. Araw ng Digos, apel, lala. Araw ng Digos, ginakot ako kay Diyos. Nanan mo ang buka dito. Araw ng Digos, mga motor, para naman. Pare, apel. Magamit man na mo. Oo. Gina-upload na rin mo sa kuhan. Para ng araw ng Digos. Nga ang mutanaw ko FW. Mutanaw na siya. Oo, tanawa. Kami sa kaning Digos. Kung sila ko abot na siya. Ano taga Digos siya, mutanaw ni siya no. Kuya, mo din ni Digos na akong tapo siya. Tanaw naman lang na sila mo FW.
May kalingawan nila dito. Tanaw YouTube. Tanaw yung mga YouTube. Isa pag taga-Digos ka, nangabot ka Manila, ano ka dito sa video sa Digos? Oo. Kasi di ako ganang tao. Oo, di ka. Nagtrabaho lang ka sa layo. Ayo, kasi wala man din, di mo Kasi kan. ikaw sa pulong nun, nag-inom ka meron daw. Wato kinangang test ako, kaya kinang mag-hilot na niugto na yun. Libre kaon. Pamas na yan. Ha? Pamas. Dili. Sa unsari pa kaon, dagang kay pa kaon na. Dalang piling. Kanang dili sila kon kay living dakong ba. Utang lang minsan, nagduha ka putahe, guna. Ang hindi kayo. Wala sila kon, baka na-sharing lang sila. Pan magod. Ang ila, kung mag-share ka, mas doble ang mabalik. Mabalik yun siya. Kung mag-ikaw na ba, hindi pa rin makatag wakta ka nang Share lang sa pagkaon. pagkaon, kung paraan ng bisita, pakanoon dyan ang bisita. Paisnakon baron, ana ang blessing. O na nga, pag naimabot sa balay, balag naglisod ka, pakanago na. Grasya mo na siya. Niabot man na siya, pasudlag yun na siya mo na blessing. Daghan yun, maabot sa imong grasya. Ayun, bisita, o dali yun, pasudlag yun na siya. Ay, diri lang ko, ayaw, kaya di siya kasulod. Pasudlag yun sa imong balay, nga, di siya maniot to, di siya manihapon, paisnak ka. Kaya daghang balik, anak. Mao na siya. Daghang balik nga, di ka kapansin nga, naman, gawin na nga po, may kwarta, anak ba na. Pero imo lang, diha na, di yun mo sa pugson. Namay ban, adari na di yun sa pasudlag yun na si mong balay. Nanay ka naman lang, sulod, lingkod. Kaya mamalit ko pipsi. Mo na nga maayo nga tagbalay. Okay naman siguro kung di mo tulad, dalita na lang di mo diha. Tanamay. Kung dili yun sa musulod, diya, pakansi yun siya. Kung di ka, maglainan yun ko nimo, kaya di yun ka mukhaon, kamong gidalit. Namin yun, di mo tulad. Dalita na. Bisang kauna lang yun yung pan, di, pipsi, respeto. Pero ang pinakandindot yun, makasulod siya ng balay. Mo na yung pinakadabis. Sudlag yun na siya. Siyang pasulod sa pultahan, pasudlag yun na siya, mahalag pangit yung mong balay, sulod. Tulad ng inuupan. Pasudlag yun. Sabi, kailangan pa. Kaya ano, grasya na siya na yun. Dito, ulan ba ron? O karon ng ulan, di isang sud, O, di mo tulad. sud yun na siya. Bigla po, kaya nakangko. Tapos di nila. Total, ang bisita, di man kadadlaw. Kung nakadadlaw ang bisita. So palit yung Pepsi, o bakit ikaw pa niyo ito. Pepsi pa, biskuit. Sige na, good. Inuman ni ba? Ano din eh, mamisita sa mga inom good mo ba kay? Grasya biyan na. Balibaran ni mo ni, wala na kang grasya. Pinibalipat ka sa muang grasya. Kami din mo grasyahan. Dili mo nakagasto ka, pero daghang babalik. Babalik na siya. Igasto karon isa gato sa asos, di na mo mapansin sunod daghan. Pero di ka mahutdan ba? Ano do ko'y grasya? Wala lang kakapansin nga tingala ka nga sales na mo murag okay. Murag magmaadyo kayo, di ka maglisod. Sa motor ako na ako. Ako mukuhan dyan ko na. Na yung mga bot, amo dyan ang ablihan. O Pepsi, pan, biscuit. Inumin dyan, isa lang dyan kabaso. Di ka. Inumin. Kala kami mo tiwas. Sulod mo. Hindi mo pasakon.
pero mga Chinese yan, no? Ay, Chinese, masudlong juga na. Wala pa ang Chinese. Tikang juga sa ilahang kwan. Mga nagadato ang Chinese yun. Pero kuripot ko na sa kanya. Oh, grabe na. Kanila mo gasto sila kung okasyon lang. Pero ba yung okasyon, di kayo na. Grabe po ng dalawa. Wala eh, sintabo. Ano na Oh, grabe na. Kwenta nila. Di bangon tapos. Dahil lang tila. Ay, pagbasa karon na. Nakaroon ng kugma. Wasa tayo ligo. Nawa na nagkaganabo. Stress na. Wala, Magyapon. wala ba lang? Stress na kape ko. Magbuliaso ko, kinapa ko yung schedule ng 5. Una ko gagulang may ipit. Nasa di mo sinturon ng oras. Okay, masayo ka. Kung malangan kasi mong time, Advance ba? Hindi man eh. isip mo kung malangan kasi mong time, kaya ang nagsunod, Oo. hindi makaabot mo. Ikaw ray ulat ton. Kaya ang nagsunod mo, matakbo. Ano kaya? Maulog ko ba? Rato isang adlaw, taga Davao. Kitagahan ako kalas 12, awa pag mabot, nagikuha na ko, tagpa, alas 12 na kapin. Eh, giwala man ako ng time, upam sila. Pinato ko sa Pikas. Isod man, kano ko. Kaya kagulapang ka, matanggong ang mukhang schedule. Maganda sir, mamaya na ka. Jesus na maayo na medyas laging pants jacket. Ayan guys, sumala ko gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. May paminaw. Ayan guys, shout out sa taga Biao. Punta Biao, Digos City. Gusto ko na si Kuya.